Bago tayo magpatuloy, shoutout muna sa ating mga solid na members, Ariel Branzuela, Jake Javelinar, Geno Magalona, at Joniso Lorenzo, maraming salamat po sa inyo. Kabanata isang libo na at isa, kasabay nito sa Walker Mansion. Sa loob ng sobrang kamanghamang bulwagan ng vilya ng pamilya, sa paligid ng tatlumpong tao ang kumuha ng kanilang mga upuan. Nariyan ang mga kalalakihan at kababaihan, bata man o matanda. Ang bawat isa sa kanila ay mukhang kaakit-akit at pino. May mga miyembro ng pamilyang Walker ng Mordo, bagaman ang pamilyang Walker ay hindi isa sa nangungunang sampung pamilya, sila pa rin ang nangungunang pamilya na may malaking background sa loob ng Mordo. Ang bloodline ni Justin ay isa lamang sa lima sa loob ng pamilya. Sa araw na ito, hiniling ni Justin sa kanyang ama, Nakatatanda sa pamilya ng Walker na si Anton Walker, na dumating sa tirahan ng pamilya bilang isang pahayag para kay Kate. Tila bata pa si Anton, kahit na ang kanyang buhok ay ganap na puti. Nakasuot siya ng tradisyonal na damit at umupo sa isang kahoy na armchair sa gitna ng bulwagan. Ang kanyang pag-uugali ay tila sa halip na mabangis. Sa tabi niya, si Justin ay patuloy na pinipinta ang kanyang tabako at dahan-daang pinaiilaw ito. Nagpaputok siya ng maraming buga ng usok, ganap na nakaharap sa kanyang poker na mukha. Lahat ng naruroon ay mula sa bloodline ni Justin. Sa ngayon, sila ay nakatingin sa kay Kate na may isang paghuhusga na titig. Pag-aari na ngayon ni Kate ang mga shares ng Walker Corporation, at nagmamayari ng parehong posisyon ng CEO at chairman ng sabay-sabay. Mula rito, tiyak na makakakuha siya ng inggit at puot. Ngunit si Kate ay hindi na naabala dito. Mula nang siya ay ipinanganak sa isang nangungunang pamilya, alam niya kung gaano kamalamig at kagalit ang mga miyembro ng nasabing pamilya ay maaaring maging sa bawat isa. Hindi pinansin ni Kate ang lahat at huminga ng malalim pagkatapos ay lumingon ng malalim kay Justin. Ama, ngayon na ang lahat ay narito, hindi mo ba dapat ipaliwanag ang lahat sa akin? Bakit naging gulay ang aking ina? Ano ba talaga ang nangyari noon? Inaasahan kong sasabihin mo sa akin ang lahat. Mas mabuti kung magbibigay ka ng patunay ng iyong mga pahayag. Slam! Bago pa matapos ni Kate ang kanyang mga salita, Isang matikas na lalaki na tila sa kanyang mga forties ang hamampas sa kanyang armrest. Walang prinsipyo, tinawid mo ang linya sa oras na ito, Kate. Ito ay isang pulong sa pamilya. Kahit ang nakatatanda ay nandito. Paano mo ma tanong sa iyong ama na ganyan? Hindi mo ba alam ang kababang loob o pagiging matanda ngayon na naging malakas ka? Ang pamilya Walker ay may mga patakaran. Kung kikilos ka sa ganitong paraan, kailangan mong disiplinahin. Halika, kuha mo ako ng letigo. Ang taong naglalabas ng utos ay tiyuhin ni Kate. Sa pamamagitan ng isang alo ng kanyang kamay, ang ilang mga gwardya ng pamilyang Walker ay sumulong na may letigo. Ang tiyuhin ni Kate ay karaniwang namamahala sa pagpapatupad ng mga patakaran ng pamilya Walker. Ang iba pang mga miyembro ng pamilya ay hindi sinasadya na nanginginig matapos marinig ang kanyang mga kahilingan. Kapatid, hindi na kailangan iyon. Ako ang nangako na bibigyan si Kate ng pahayag, sinabi ni Justin, na umihip ng usok. Hiniling ko sa inyong lahat na pumunta rito kasama ang aking ama upang kumilos bilang mga saksi. Napapikit ang mga mata ni Kate nang makita niya ang mainit na ngiti ng kanyang ama. Isang malamig na panginginig ang bumagsak sa kanyang gulugod habang tinitigan siya. Huminga siya ng isa pang malalim at sinabi ng tahimik, magsimula na tayo kung gayon. Walang pagmamadali, hinawakan ni Justin ang kanyang kamay, ngumisi ng maliwanag. Ito ay lubos na isang mahalagang kaganapan, kaya paano na walang magiging saksi? Panigurado, Kate, alang-alang na maging patas, hiniling ko ang isang makapangyarihang tao sa mordo na kumilos bilang isang saksi. Hindi ko nais na sabihin ng mga tagalabas na bino buli ko ang aking sariling anak na babae, maaaring maunawaan ni Kate na mayroong mali. Walang malay siya na nagtanong, sino? Ako, isang masayang tono ang tumunog mula sa likuran niya. Sa isang sulyap ng isang mata, maraming malakas na lalaki na nababagay sa lahat ng dako. Hindi sila bahagi ng pamilya Walker. Sa sandaling lumitaw ang isang tao, na na nila ang bawat solong exit mula sa bulwagan. Ang iba pang mga miyembro ng pamilya ay medyo hindi natukoy ng bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Kate, na parang lahat ng nangyayari ay wala sa karaniwan. Sa isang iglap lamang, ang bulwagan ay naging isang mapanganib na lugar. Kung may pumasok o lumabas sa lugar, kailangan nilang magbayad ng malaking presyo. Tumalikod si Kate, galit na galit ang mukha niya. Si Lucas, na nakasuot ng suit, ay tumawid sa kanyang mga braso habang naglalakad siya ng tuloy-tuloy sa pasukan ng bulwagan. Kahit nagwapo at may talento si Lucas, siya ay nakasuot ng isang mainit na ngiti, isang hindi masabi na kawalang kilos na naghihintay sa paligid niya. Para siyang isang kamandag na ahas, handa ng hampasin kahit kailan. Sa likuran niya, sumunod ang dalawang iba pang mga tao. Ang isa sa kanila ay ang tagapamahala ng bulwaga ng Paramount, si Lenny Thompson. Matapos mamatay ang pinakapinagkakatiwala ang subordinate ni Lucas, pumalit si Lenny. Ang kanyang katayuan at pagkakakilanlan ay ganap na naiiba mula sa dati. Ang ibang tao ay si Missy Howard hindi lamang siya ang personal na kalihim ni Lucas, ngunit siya rin ang kanyang bihasang bodyguard. Ang ekspresyon ni Kate ay lumakas ng mas malamig nang makita niya si Lucas. Paano ka nakarating dito? Sino ang nagpapasok sa iyo? Ginawa ko, si Justin, na nakaupo sa dulo na upuan, sumagot ng may ngiti. Hiniling ko kay Prince Jean na pumunta rito at kumilos bilang saksi ngayon. Masama ang pakiramdam ni Kate tungkol sa buong sitwasyon. Siya ay bumulalas ng malamig, hindi na kailangan. Ayaw ko siyang makasama sa aking mga bagay. Nang hindi naghihintay para sabihin ni Justin ang anumang bagay, pinaliit ni Lucas ang kanyang mga mata at nagsalita muna. Kate, itigil mo ang kalokohan. Magandang araw ngayon para sa aking mahal na biana na ibalik ang kanyang katarungan. Siyempre ako, ang kanyang hinaharap na manugang, ay kailangang narito upang magpatutuo. Panigurado, makakakuha ako ng isang patas na pahayag para sa iyo kahit na sino ang may pananagutan sa pinsala ng aking biyanan. Matapos siyang matapos na makipag-usap, pumalakpak si Lucas. Ang ilang mga tao ay nagdala sa kanya ng isang kahoy na upuan at itinakda ito mismo sa tabi ni Kate. Umupo si Lucas nang walang pag-aalaga at tumawid sa kanyang mga binti, pagkatapos ay sinabi ng mahinahon, Father-in-law, patawarin mo ako sa pagiging huli. Hindi ko alam ang nakaraan ng mother-in-law, ngunit ngayon na ginagawa ko, inaasahan kong bibigyan mo ako at ang aking asawa ng isang patas na pahayag. Isa sa alang-alang ko ito na isang regalo para sa amin na mga bagong kasal din. Ang mga salita ni Lucas ay medyo walang kabuluhan at mapaglaro, ngunit ang poot na maaaring madama mula sa kanya ay pinapaginhawa ang lahat sa takot. Ang pamagat ng anim na prinsipe ng Mordo ay hindi lamang para sa palabas. Maging si Anton, na nakaupo sa kanyang upuan, ay pinaliit ang kanyang mga mata ng malamig kay Lucas. Pagkatapos, tumanggaw siya. Ang mga matatandang tao na ito ay lubos na nasiyahan sa isang taong katulad ni Lucas. Siya ay tunay na isang kakila-kilabot na tao. Ito ang pagsusuri ni Anton kay Lucas. Isara mo ang bibig mo, Lucas. Ang ekspresyon ni Kate ay kasing lamig ng yelo. Kailan ako naging babae mo? Itigil ang pagbubuga ng walang kabuluhan sa harap ng aking pamilya. Wala akong kinalaman sa iyo. May iba pang mga tao na nagsisikap na makakuha ng hustisya para sa aking ina. Kailan ka pa at naging kasama ka dito? Bukod, mas gusto kong magpakasal sa isang aso kaysa sa iyo. Hindi ko kailangan ka dito upang maging isang saksi o alinman. Mangyaring tingnan ang iyong sarili at lumabas. Ngayon na, agad, nang ininsulto ni Kate si Lucas, lumakad si Macy at Lenny, ang kanilang mga mukha ay madilim pa sa gabi, ngumiti si Lucas at kumaway sa kanyang kamay. Kabilang ka sa akin, kahit na ano ang iniisip mo. Hindi isang solong tao mula sa Mordo o kahit na ang bansa H ay maaaring hindi magbago ng katutuhanang ito. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Mayroong dalawang mga kadahilanan kung bakit ako naririto ngayon. Bilang isa, narito ako upang maging saksi para sa iyo at muling makuha ang hustisya para sa aking bienan. Bilang nang dalawa, narito ako upang makumplito ang ating kasal. Ang iyong lolo, ang iyong ama, ang iyong tiyahin, ang iyong tiyuhin, ang bawat solong miyembro ng iyong pamilya ay sumang-ayon na ikakasal ka sa akin ngayon. Magpakasal sa iyo. Sa kanyang galit, natagpuan ni Kate ang kanyang sarili na tumatawa. Lucas, hindi mo ba narinig ang sinabi ko lang? Mas gugustuhin kong mamatay at isampal ang aking ulo sa sahig ngayon kaysa pakasalan ka. Ngunit nanatiling kalma daw si Lucas. Kahit na ginawa mo iyon, kailangan mo akong pakasalan kahit na ano. Ikaw ay magiging isang bahagi ng pamilyang Jean. Patay ka man o buhay. Pagkatapos ng lahat, kailangan mong sundin ang iyong mga magulang, kanilang mga utos. Ang iyong mga matchmaker, mga utos. Ikakasal ako sa iyo. Gusto ko man o hindi. Ang tono ni Kate ay parang yelo. Bakit hindi mo ako subukan, kung gayon? Ginagaranti ako na kahit ang aking bangkay ay hindi magtatapos sa iyo. Ngunit hindi nagalit si Lucas sa mga salitang iyon sa halip, tumugon siya sa kanya ng isang mainit na ngiti. Kaya sinasabi mo na hindi mo ako papakasalan kahit ano paman. Talagang tinatanggihan mo ako ng sobra. Oo, hindi nag-atubiling tumugon si Kate kay Lucas. Maaari bang ilagay ang aking lugar sa iyong puso kahit na ihambing sa tagalabas na iyon, si Harvey York? Tama iyan. Sige, pumalakpak si Lucas. Sobrang prangka. Mas gusto ko kayo at higit pa. Ang mga labi ni Lucas ay hubog sa isang baloktot ng ngiti. Siguro hindi mo maintindihan, Kate. Para sa aming mga kalalakihan, gusto namin ang mga bagay na mahirap makuha. Kung mas lalo kang tumatanggi sa akin, mas gusto kita. Kahit na ako, si Lucas Jean, ay nakagawa ng lahat ng mga pagkakamali, mayroon pa rin isang magandang bagay tungkol sa akin hindi ako bumabalik sa aking salita. E antala natin ang ating kasal sa oras na ito at pag-usapan ang tungkol sa aking dinan. Ano ang sasabihin mo, Father-in-law? Inilipat ni Lucas ang kanyang tingin patungo sa dulo na upuan. Tumayo si Justin, pinaliit ang kanyang mga mata. Tunay na ikaw ay isang tunay na tao, ang aking mabuting manugang. Dahil tinanong mo, bibigyan ko ng isang patas na pahayag ang ina ni Kate ayon sa kasunduan. Agad na kumalma si Kate matapos marinig ang mga sinabi ni Justin. Ang pinakamahalagang bagay sa araw na iyon ay upang makakuha ng hustisya para sa kanyang ina. Ngunit si Anton, na tumahimik sa lahat ng ito habang, ay naupo ng diretsyo at humayag ng malamig, sandali lang. Bago mo makuha ang iyong paliwanag, hindi mo ba dapat bigyan kami ng isang paliwanag din? Natigilan si Kate, hindi niya alam kung bakit biglang sasabihin ng kanyang lolo ang ganito matapos na manahimik ng matagal. Narinig ko na binigyan mo ang isang tagalabas ng kalahati ng iyong shares ng walang pahintulot ng iyong ama. Hindi mo ba alam na ang mga shares ay kabilang sa pamilya Walker? Walang tagalabas ang maaaring magkaroon nito, at hindi rin maaaring magpakasal sa ibang pamilya. Wala akong pakialam kung paano mo ito ginagawa. Ngunit kailangan mong ibalik ang lahat ng shares at ibigay ito sa iyong ama. Kailangan mong gawin ito ngayon. Kung hindi, gagawa ako ng isang tawag sa telepono upang masira ang mga bayarin sa medikal ng iyong ina at papatayin siya kung saan siya namamalagi bago mo makuha ang iyong pahayag. Sa palagay mo hindi ko ito gagawin? Nang inag si Kate, hindi siya naniniwala. Malayo ka, lolo. Masyadong malayo. Maaari akong pumunta ng higit pa. Tumayo si Anton at lumingon. Tayo na, lahat. Iwanan ang lahat sa aking apo. Mangyaring magsaya ngayon. Inaasahan ko na ang 30% na shares ay ibabalik sa pamilyang Walker sa lalong madaling panahon. Ang bawat isa sa mga walkers ay tumalikod at lumakad palayo Tumatawa ng malamig. Di nagtagal, si Lucas at ang kanyang mga tauhan na lamang ang naiwan. Magalang na yumuko si Lucas sa likuran ni Anton. Lolo-in-law, father-in-law, panigurado. Tiyakin kung may masayang oras si Kate ngayon. Nang umalis ang mga walkers, kumaway si Lucas sa kanang kamay. Ang kanyang mga subordinate ay naglabas ng isang tradisyonal na kahoy na kamamula sa sulok ng bulwagan. Ang mga makukulay na ilaw at dekoris yun ay inilagay sa lalong madaling panahon na nag-iilaw sa bulwagan na may masayang kapaligiran. Ang tanawin ay nakagulat kay Kate. Walang malay na, sinubukan niyang umalis. Gayunpaman, iniunat ni Macy ang kanyang mga kamay at hinarang ang landas ni Kate. Ngumiti siya kay Kate, natatakot ako na hindi ka makakaalis ngayon, madam. Ano ang sinabi mo? Itinapo ni Kate ang isang mapanirang sulyap kay Lucas na naghahalo ng kanyang mga ngipin. Ano ang sinusubukan mong gawin, Lucas? Ano ang sinusubukan kong gawin? Si Lucas ay tumawa, nais kong makita ang pahayag na ibibigay sa iyo ng pamilya Walker. Ngunit hindi ginawa iyon ng iyong lolo, at binigyan pa ako ng isang misyon. Dapat mong malaman, lagi kong nirerespeto ang aking mga matatanda. Iyon ang dahilan kung bakit kukumpletuhin ko ang misyon ng Lolo Inlo ngayon. Walang pagmamadali upang maibalik ang mga shares. Magsimula tayo sa pagdiriwang ng kasal para sa ngayon. Inunat ni Lucas ang kanyang kamay at itinaas ang baba ni Kate. Sampal. Nagbigay si Kate ng likuran ng kanyang palad laban sa mukha ni Lucas. Isang malakas at malutong na sampal ang tumunog sa bulwagan. Nakakainis, walang hiya ka, kasuklam-suklam na tao. Galit si na Missy at Lenny at nais na kumilos, ngunit mainit na mumiti si Lucas sa kay Kate. hinaplos niya ang kanyang nasugatan na mukha, pagkatapos ay nagbuntong hininga at nagbubulong sa kanyang sarili. Paanong maraming tao sa mundong ito na hindi sumusunod sa mga utos hanggang sa sila ay bantaan? Akala ko ikaw ay isang matalinong babae, Kate, Ngunit bakit ka napakatanga? Sampal, ibinaling ni Lucas ang kanyang likurang palad sa mukha ni Kate. Ang kanyang sampal ay napakalakas, na halos mahulog si Kate matapos na mapaatres ng ilang mga hakbang pabalik. Marumi, bastard ka, hindi umiyak si Kate ni hindi siya natatakot. Patuloy siyang sumulyap kay Lucas. Maswerte ako na nakita ko ang iyong totoong kulay mula pa noong simula. Hindi ko nais na pakasalan ka. Paano kung ang isang katulad mo ay isa sa anim na prinsipe ng Mordo? Nakakainis. Sampal. Pagod na sa pakikipag-usap, si Lucas at gumawa ng isa pang hakbang pasulong at sinampal si Kate ng higit pa. Ang sulok ng bibig ni Kate ay nagsimulang dumogo, at ang kanyang magandang mukha ay namamaga na bilang isang baboy. Nasa loob sila ng Walker Mansion Hall. Tiyak, ang anak na babae ng pamilya ay maaari lamang makatiis sa gayong kahihiyan. Hindi sumuko si Kate, siya ay sumigaw ng malamig, lumabas ka ngayon, Lucas. Tatawagan ko ang mga pulis kung hindi mo ito gagawin. Ito ang teritoryo ng pamilyang Walker, hindi ilang lugar na maaari kang kumilos ng walang kahihiyan. Ngumisi si Lucas, ang teritoryo ng pamilya Walker. Bakit ka pa rin nakakainis sa lahat ng ito, Kate? Kailangan ng iyong ama ang aking buong suporta para maging pinuno ng sangay ng Mordo. Iyon ang dahilan kung bakit siya at ang iyong buong pamilya ay ipinagbili ka na sa akin. Hindi mo ba ito nakuha? Nais mong tawagan ang mga pulis. Maaari mong subukan, ngunit mapahanga mo ako kung maaari ka ring makakuha ng isang inspector na pumunta dito. Malamig ang katawan ni Kate. Sa pag-iisip sa nakaraan, ang labis na kawalan ng pag-asa ay napuno ang kanyang puso. Bastard ka, katulad ka ng natitirang pamilyang Walker. Lahat kayo ay mga bastards. Si Lucas ay tumayo ng buong pagmamalaki, tumawid sa kanyang mga bisig. Hilingin ko sa iyo ang isang huling bagay. Matutulog ka ba sa akin? O gusto mo bang talunin kita hanggang kamatayan sa halip? Kabanata isang libo na at lima. Hinawakan ni Kate ang kanyang mga ngipin at mahigpit na bumulalas, sasabihin ko sa iyo ng isa pang sandali. Kahit na mamatay ako, hinding hindi kita papakasalan. Bang! Hindi na mapigilan ni Lucas. Ipinadala niya si Kate na lumilipad gamit ang isang sipa, at siya ay bumagsak mismo sa pulang kahoy na kama. Nagngangalit si Kate sa sakit, tumulo ang dugo sa kanyang bibig. Tumulo ito sa kumot na crimson. Ang pagkalat ng dugo ay kumalat tulad ng pulang taglamig. Ito ay isang kahabag-habag na tanawin. Ikaw, itinaas ni Kate ang kanyang ulo ng buong lakas at sumulyap kay Lucas, ngunit ang tingin ni Lucas ay napuno ng baluktot na pagnanasa. Tila ang pagpapahirap sa mga babaeng kinagiliwan niya ay isang libangan niya. Nakaharap sa gayong tingin, naramdaman ni Kate ang isang malamig na panginginig ang tumatakbo sa kanyang gulugod. Naaalala niya ang isang alingaungaw ilang oras na ang nakakaraan. Si Lucas ay isang baluktot. Ang kanyang paboritong pastime ay ang pagpapahirap at pagpatay sa mga kababaihan. Sa katunayan, daan-daang kababaihan ang namatay na sa kanyang mga kamay sa mga nakaraang taon. Maghubad ka, Kate. Huminga ng malalim si Lucas, at pinunasan ang kanyang mga daliri ng papel na tisyo. Kinipigilan niya ang kanyang napakaraming pagnanasa. Kung patuloy kang lumalaban, baka hindi ko mapigilan at madurog ka. Ang pagkamahinahon ay isinulat sa buong mukha ni Lucas. Bang! Ang mga iyak ng sakit ay biglang tumunog mula sa pasukan. Dalawang lalaki na nakaitim ay lumipad sa labas, hamampos pa kanan papunta sa sahig. Sumunod ang isang malamig na tono mula sa labas. Masisira ko ang buong pamilyang Jean kung maglalagay ka ng isang daliri sa aking babae, Lucas Jean. Naniniwala ka ba sa akin? Nanginginig ang payat na katawan ni Kate. Alam niyang nandito siya, pumasok si Harvey sa bulwagan, walang emosyon. Nang makita siya ng lahat na nagmamarcha, ang lugar ay nahulog sa katahimikan. Lahat ay walang malay na tumingin sa kay Harvey, lahat sila ay tahimik. Ang pagpasok ni Harvey ay medyo matapang, ngunit si Lucas at ang kanyang mga subordinate ay nakatitig sa kanya ng isang mapanghusga na tingin. Ang ilan ay tumingin sa kanya na may kasuklam-suklam, ang ilan ay malamig na tumatawa, at ang ilan pa ay mukhang naaaliw. Sa kanilang mga mata, tinangka ni Harvey na pigilan si Lucas ay isang palatandaan na siya ay kasing ganda na ng patay. Kahit na inaangki ni Harvey na nais niyang sirain ang buong pamilya Jean, posible ba iyon? Ang mga Jeans ay isa sa nangungunang sampung pamilya na may napakalawak na background sa Mordo at Country Age mismo. Ang mga taong sasabihin ang isang bagay na matapang ay alinman sa isang tulala o isang baliw. Bastard ka. Sino ka? Gaano ka katapang na nakikipag-usap sa prinsipe na ganyan? Sino ang nagbigay sa iyo ng pahintulot na magtatahol dito? Hindi mo ba nakikita na abala ang prinsipe ngayon? Ang isang babaeng sekretarya sa kasuutan sa negosyo ay tumayo at sumulyap kay Harvey. Nais mong sirain ang pamilyang Jean. Ikaw ba ay patay ang utak? Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na magsalita ng ganyan? Ang isang manlalaban ay idinagdag, tumatawa ng may panunuya. Marami siyang nakita na mga ijista, ngunit ito ang kanyang unang pagkakataon na makita ang isang taong hanggal na ito. Ilabas mo ang taong ito. Ano ang nagbibigay? Gaano kakatapang na makagambala sa pagsasaya ng prinsipe? Mayroon kang isang nais na kamatayan. Maraming mga matikas na lalaki sa nababagay na kasuotan ang nagpakrak ng kanilang mga leeg. Umupo si Lucas sa kanyang kahoy na upuan na pinipiling manahimik. Humigup siya ng kanyang tikap at pinanood ang palabas. Alam ni Lucas na ang taong biglang nagtatahol dito ay si Harvey na patuloy na lumalaban sa kanya. Bago, si Harvey ay hindi sinamahan ng napakalakas na si Rachel kaya si Lucas ay hindi nag-abala tungkol sa kay Harvey ngayon nais niyang makita kung si Harvey ay talagang may karapatang mamatay kasama ang kanyang mahal na si Kate